Shoutout muna tayo. Shoutout kay sobrang daming snow. Ito ngayon. Ayun. Kung makikita mo yung city, nililinis nila yung truck na yun, color yellow. Siya yung nagpa-plow ng snow. Yan. Sila yung nagpa-plow ng snow, nilalagay nila sa side para yung road ay safe. So yan, nalinis na natin. Still snowing hard. Yan, ganyan sa Canada. Ayun si Dave. Siya yung tumulong sa akin. Nag-thank you ako. Hindi ko na nilagay sa video. Ayan, kapal ng snow. Support for NPR comes from NPR stations and Pepper Innovation, where people can donate gifts, whether it's a goat, chicken, or Shoutout muna tayo. Shoutout kay Mamsi Cons Daily Habits. Salamat po sa pagsubaybay sa ating vlog at sa pag-comment po at pag-like na rin ng ating vlog. So sa mga ka-harb natin dyan, kung gusto nyo pong ma-shoutout po natin kayo ay mag-subscribe at mag-like lang po kayo at mag-comment po kayo sa mga videos po na ina-upload natin. At sa mga susunod na videos ay isa-shoutout po natin tayo. Sobrang daming snow. Ito ngayon. Umagang umaga. Daming snow. Look at that. Namumuti ang kapaligiran. Winter storm ngayon. Puti ang kapaligiran. So mag-iingat tayo sa pagmamaneho. Pagka ganitong winter storm, dapat mag-ingat sa pag-drive o umari, stay home na lang. Kaya lang Friday ngayon dito, so open ang school, open din ang trabaho. Doble ingat na lang.
yan kagabi, alas 9 ng gabi. Lapit lang naman yung trabaho natin sa school ni Sean, so hindi ganun ka delikado magmaneho. Nandito na tayo sa work. Tingnan niyo po. Super na slow. Ayan o. Ingat lang sa pagmaneho ngayon mga kabayan. Kapal oh. Ayan. Pasok muna tayo sa work. Mamaya ulit. Oh boy. Daming snow ah. Look at that. Snow. Winter storm. December 16, Friday. Kapal ng snow. Ayan yung gana kapal. Sakay natin. Sama natin. Para safe tayo. Okay. I-close natin. Hindi, kapal ng snow. Welcome to Canada. Sila oh, si show. At least yung road nalinis na ng ng city. Ayun, makikita mo yung city, nililinis nila yung truck na yun, color yellow. So yung nagpa-plow ng snow. Yan. Sila yung nagpa-plow ng snow, nilalagay nila sa side para yung
yung road ay safe i-drive. Ayan, ayan, laki ng truck ano. Yung pa isa oh. Malinis na yung kalsada. Pagka hindi nalinis yung road, main road, delikado yan. Dapat daan-daan ka lang mag-drive. Pero since ngayon malinis na, kaya hindi na ganyan kadelikado. Para ka nagda-drive ng normal. Still snowing hard. Yan, ganyan sa Canada. Buti na lang, Sabado bukas. Ang kapal ng snow. Oh. Ayun no, nilinis na ng kapitbahay namin. Ayun siya, nandun. Nilinis na niya yung ano namin. Ganito dito sa amin eh. Oo. Mabait yung mga kapitbahay namin. So nilinis nila yung driveway namin. Dapat isi-shovel ko ba to pagdating. Pero ngayon, galing nila di ba? Ngayon kababait ang mga Canadians. Swerte kami dito sa nakuha naming bahay. Napakabait ng mga kapitbahay namin. Ayun, nandun sila. Medyo malayo. Puti yung kapaligiran. Tuloy-tuloy pa rin yung ano, snow. Yan. Pero hindi ganun kalamig. Ang 0 degrees ngayon. Bukas pa yan lalamig. Yan. Salamat sa kay Dave tsaka kay Jack sa paglinis ng aming driveway. Yan. Ayun si Dave. Siya yung tumulong sa akin. Nag-thank you ako. Hindi ko na nilagay sa video. Ayan kapal ng snow. Yung pagkakaiba puting-puti ang kapal. Ayan mga ka-herb. Yung mga sumusubaybay sa channel natin. Kita niyo yung pagkakaiba. Ayan yung Christmas tree namin. Pine tree. Dati green yan, di ba? So, ngayon puting-puti ang kapaligiran. Di ba? Sabi ko sa inyo eh. Ngayon kakapal, no? Kapal. Kumusta mga ka-herb? Sabado ngayon. Nag-snowstorm kahapon. So, kailangan nating linisin yung driveway natin. Kakaya kasi sa mga neighbor natin sila yung naglinis kahapon. Ngayon wala tayong pasok, so linisin natin muna yung driveway natin. So kinuha ko yung battery nung snow blower ko para malinis na natin yung driveway. So iniiwan ko siya sa loob kasi ng bahay kasi nga pagka sa labas sa sobrang lamig baka ma-drain.
O tara, linis tayo. Tapos kinuha ko na rin yung pang shovel natin. Ayan. Para linisin yung maliliit na space. Halika na. Maglinis na tayo. Ayan o. Parang snow, di ba? Hindi nakakapal yung snow. Ayan si Jack. Lilinis na. So yan yung lilinisin natin. Tinulungan tayo ni Jack. Medyo mabigat yung snow, wet snow ngayon eh. Ayun, makikita niyo yung papaligiran. Kumakapit yung snow sa puno. Puting-puti yan. Tinulungan tayo ni Jack. Mas malaki yung snow blower niya. Mas malakas kaysa dun sa atin. Kasi ito yung atin pang mga light snow lang siya eh. So ngayon, lilinisin lang natin siya ng shovel para mabawasan yung mga snow. Tapos, yun. Okay na yung ngayong araw na to. Tingnan natin kung mag-i-snow pa ulit. Tapos lilinis ulit tayo. Yan, nalinis na natin. Malaking bagay yung snowblower ni Jack. Ito kasi medyo pang lang siya, light snow. So nag-i-snow pa rin. But at least nalinis na natin yung driveway natin. So ganyan kababait yung mga kapitbahay namin dito. Swerte kami dito sa nakuha namin bahay. Pakababait nila. Tumutulong talaga sila. Puti ng parang napapanood ko lang to sa TV nun eh. Sa mga movies. So yeah. So sa mga nagbabalak magpunta rito sa Canada, huwag kayong matakot sa snow, huwag kayong matakot sa winter. Mababait ang mga Canadians, tsaka makakasurvive kayo dito. Kung bago pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka, mag-like at i-share na rin yung ating mga video para mas marami pa tayong ma-inspire. Kung nakaya po namin, makakaya niya rin. Hanggang sa muli po, salamat.